Hey guys, muli na naman tayo nagbabalik para subukan ng iba't ibang kulay ng replacement straps ng Mi Band 5. Ano pang hinihintay natin? Tara! You are now watching My Tech. So, bago ang lahat, gusto ko lang magpaalala na kung madalas kayong bumili online, mas magiging ligtas kayo kung isa-sanitize nyo muna ang inyong parcel. Mas mabuti ng ligtas sa panahon ngayon. Kung natatandaan nyo yung previous video natin, bumili ako ng Mi Band 5 sa Lazada. Meron itong black strap na gawa sa TPU material and may aluminum buckle. Para sa akin, gustong gusto ko yung strap niya dahil premium ang feel and sobrang komportable. Kaso kung puro itim yung kulay, medyo boring din. Kaya tamang-tama at nakakita ako ng replacement straps na binibenta ng isang sikat na online store. So ngayon, i-unpack na natin yung straps. As usual, nakalagay siya sa Lazada pouch and this time ginupit ko lang ng maayos yung pouch pero minsan pag sobrang excited ako, sinisira ko na lang. May sapat na bubble wrap yung ating mga straps na nakalagay sa isang resealable pouch. Bali yung mga color na binili ko ay midnight blue, pink, pastel green, white, and gray. May 10 kulay na binibenta si seller which is yung iba ay yellow, black, red, wine red, at lavender. So, iisa-isahin ko muna silang buksan and then kinapakapa ko muna at pinakiramdaman ko yung quality nila. Nung nakita ko yung white, nako, parang may mancha ng tinta ng ballpen. Kumuha ako ng alcohol pero hindi ko siya naalis. Medyo may gas-gas din yung buckle pero maliit lang. Thankfully, yung ibang straps naman ay walang issue. Habang binubuksan ko ito isa-isa, if you are enjoying our video so far, please do not forget to like and subscribe to our channel. You may also click the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong labas na videos. Salamat! Bago tayo pumunta sa review ng ating strap replacement, tuturuan ko muna kayo kung paano tanggalin yung strap ni Xiaomi Mi Band 5. Simple lang naman ang removal. Hahawakan mo lang yung isang dulo habang inaangat mo yung strap and iingatan lang natin para hindi agad mapigtas yung strap. For the strap review, yung ating straps ay advertised as replacements. Ibig sabihin, they are not advertised as original from Xiaomi. Nung una kong nakita at hinawakan yung strap, nagulat ako kasi high quality siya and almost the same quality siya nung original strap ni Mi Band 5. Kasing haba rin siya ng original na strap. May mga ilang differences lang compared dun sa original. Yung ating replacements ay magaspang ng kaunti compared dun sa original. Mas matigas din ito. Yung mga gilid niya ay hindi ganoon kakinis. At panghuli ay yung ating buckle or lock sa dulo ay gawa sa plastic. Pero itong mga differences na ito compared dun sa original ay sobrang liit lang at kung hindi ka mapili halos hindi mo ito mapapansin. Para sa akin, 95% siya ng original strap.
Sa unang hawak mo nitong strap, parang may powder feeling lang siya ng kaunti na karaniwan na sa silicone material. Hindi rin unat yung holder ng ating Mi Band tracker, pero kapag ginamit mo na siya at nilagay sa tracker ay uunat rin ito. Pagdating naman sa lock, mas maliliit lang yung butas ng replacement pero sobrang kaunti lang at mapapansin mo lang ito kung pinagtabi mo sila nung original. Mahigpit din yung lock ng buckle kaya hindi ito basta-basta matatanggal. So ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano ikabit yung strap. Sobrang dali lang din ito ikabit. Kailangan mo lang ilagay yung isang end ng holder dun sa tracker. Press down mo lang ito. Tapos yung kabila naman, i-press down mo rin hanggang kumapit siya dun sa holder. Sa unang kabit, nakita ko na parang hindi siya ata pantay dun sa tracker. Naisip ko na mali ang hulma nitong ating strap pero huwag kayong kabahan dahil flexible ang ating strap dahil gawa siya sa silicone material. Kailangan mo lang i-adjust yung tracker dun sa holder. Iurong-urong mo lang siya ng kaunti. For my final thoughts, sobrang impressed ako dito sa replacement straps na nabili ko sa Lazada. 65 pesos each lang ang price niya and super high quality nito na hindi nalalayo sa original. Kung boring para sa iyo ang puro black strap lang, recommended ko itong strap na ito to change the look of your Mi Band 5. Ilalagay ko rin yung link sa description. Hanggang sa muli, this is Mike Tech and cheers!